So, Quicktips integers part 2. So, kapag magmumultiply kayo o divide ng integers na magkaparehas, ang sagot ay positive. Halimbawa, positive times positive is positive. Positive divided by positive is positive. Pero, kapag magdi-divide kayo or times na magkaibang sign, halimbawa, positive times negative, ang sagot ng negative. Negative times positive, negative. Positive divide negative, negative. Negative divided by positive is negative. So, basta magkaparehas ang sign, positive ang sagot. Pagka magkaiba ang sign, negative ang sagot. So, ito example. 5 times 3. So, parehas sila. Ang sagot, 15. Negative 5 times 3. So, dahil magkaiba na, ang sagot, negative 15. Negative 3 times negative 2. So, dahil parehas silang negative, ang sagot nun positive. So, ang sagot nun 6. 10 divided by 2. So, parehas silang positive. Ang sagot nun 5. Negative 12 divided by 4. So, dahil negative yung isa, magkaiba sila. Ang sagot, negative 3. So, ganun lang kadali ang mag-divide o times ng integers. Basta tandaan nyo lang yung rule na yan.